welcome back to my channel. Jesse Krishna. Jesse. Namaste. Assalamualaikum to everyone. So for today's video, we are doing wheat harvest. Woo! Let's go. Tapos ayan na yung mga nakat nila. Dito this side nakat na nila, pero yung doon side hindi pa. Ayan siya guys. So papakita ko sa inyo. Ang gaganda talaga niya, tignan. Tapos meron pa yung magdodrop sila. Papakita ko doon yun sa inyo. So guys, ito na po pala yung nagdodrop. Wala na siyang wheat. Tapos dito naman tayo guys. So guys, dito naman hanggang doon. Mayroon pa silang wheat, pero ito wala na talaga siya. Kinot na talaga nila siya. Tapos next thing na gagawin nila dito is burn nila. Tapos ito yung magiging result. Pero lilinisan pa to guys. Pag may nakikita kayong puti-puti, lilinisan pa yan. Ganda niya sobra guys. Kakulay siya ng scrunchy ko. Awi guys, buong mas.
guys. Thank you for watching. Please subscribe, like, and don't forget to click the bell for more notification in my video. Bye! Mwah.